Masarap? Oh, masarap. Alin yung mas masarap? Yun or ako? Yung pagkain. Ay, ano naman ang masarap sa mukha mo? Ha? Ay, awag ka na. Huwag ka na umawak sa akin. Huwag ka na umawak sa akin. Huwag ka na. Wala na. Joke lang yun. Wala ba? What's up, it's your boy Tiu and welcome back to my channel. Nag-prepare kami guys kasi maliligo kami na. Oo, ina sa iyo. Pero ako na naman ang mag-aalaga sa jowa ko ngayon. Ang pagkala ko jowa mo. Ito ba yung jowa ko? Ay, Jowa lang. Ay, Jowa lang pala. Kabit-kabit ka pala no? Ay, Kabit-kabit. pero ikaw man ako para natin. Manot ka kay manyak. Ikaw rin manyak. So ito yung ano namin guys. Ito yung dadalhin namin yung isda na ihawin namin. Tapos may karne din. Tapos may bangaw din. Tapos ano, kinikilawin. Oh, yung suka. Bakit? Masama daw ang pakiramdam niya. Ha? Oh. Bakit? Kasi sobrang gwapo. Gwapo na pakiramdam mo. No, and ito yung contact namin guys kasi may ano parang balsa doon sa gitna ng dagat tapos may maliit na bahay-bahay. Doon kami maliligo. O, di ba? Bishi! Wala ka, Bishi! Sayang, Bishi! Yan pa naman yung gustong-gusto ni Bishi. Bye-bye, mga iyo-iyo. Bye-bye. Balik kami maya. So, doon kami maliligo. Sayang, uminit na. So, since wala kaming pang-ihawan, guys, ito yung ihawan na lang namin. Doon na lang. Dito kami mag-iihaw. Doon ako na lang magdala nito. Ha? O, ikaw dara nito. Doon kami sa gitna doon, guys. Saan ba yun? Yun doon? Yun, sa likod ng Chico. Diyan may ano dyan, may bahay-bahay, may yaw. Saan yung susi dyan, Snake? Bantay. May password dyan. Password dyan, sabihin mo, Open Sesame. Open Sesame. Open Sesame. So, yan yung sasakyan namin, guys. Pet! Mo na yung sasakyan, Pet! Tapos yung bangka, tapos yan. Sino sasakay doon? Sino sasakay doon? Si Snake! Si Snake! Snake! Ikaw ra kayo na, ni mo Snake, ikaw usa. Ikaw lang mag-isa. Yan o, yung sinakyan ni Apet. Pwede na. Ha? Pwede na. Sige. Pet, si Snake daw, ana. Nadire. Ikaw, Asa na pita kayo? kato-katunay balay to. Doon kami maliligo, guys. Diyan. Oh. Dili, uy. Soy! Yan. Oh, first batch. Sino first batch? Ikaw first batch. Sa taas na lang ko. Balik pa na lang ang tao. Ha? Kanang bangka ba? Lagi. Bangka, yan yung bangka. Yan na, yung nakatali sa bangka. Si Snake daw, sana ba? Pwede sa taas na lang ako maligo. Hindi pwede. Wala nang atrasan to. Saan ka na sa contract? Wala na, Snake. Dire ka sa kay Snake. Kamuabutan dito. Bet mo na, bugsay. Yan yung sagwan. Wala magpiti na
Oh, dab, di bugsay oh. Oh, sino sasakay first batch? Ganadyo ka mo lang, oy, Anamis. Ay, Snake. Ha? Diyan sasakay si Mish, guys. Asa, ano eh? Oh. Kami na doon. Pwede din, duha na. Pwede ba dalawa dyan? Ah, timbang no. Say ani. Si Kevin. Kami doon is Nick. Uy, pwede siya na rin mag-adjust. Ganun tayo mag-adjust. Ano na lang na to? Yan guys. Yan sakay si Japit tsaka si Mish. Yan. Hoy, abot mo ugba. Ugba, bukas kayo na nating doon. Snake, asa ka gusto, saan ka gusto sasakay doon? Ah, kuya, naato na sila dito, tiyo. Ha? Oo. Unya, ang Tapos babalik sila dito. Saan ka gusto sumakay? Sa bangka o doon sa... magabian taan ni. Ha? Magabian taan. Okay na magabian. So, ito yung batch 2 guys. Ay, let's go. Ready na mi guys. Ready na kami. Asa ka sakay? Ito nga pala si ano guys, si Dansoy guys. Hi, guys. Yung bagong baby boy ni Snake. Ay, kabit-kabit pala, kabit-kabit ni Snake. Ito yung Kabit lang din. Ah, ito lang din, kabit lang din. Sa wakas, sila na. Balik sa mga tuban eh. Ah! Sabi guys. Yan na. Oh. Sige. Asa mo nito ka dito ni. Dito ka, padulong. Dito ka. Dito ka. Gibilin na ako. Ikaw sa lamo dito. Ah! Ngayon saan na eh? Magsugba-sugba ko na sa tunga. Ganun mas bukat dito. Matawag ko ng bitbit. So guys, dito lang kami. Doon yung bahay namin. Grabe guys, kami yung ginawang propeller ni Snake. Useless yung pagpadwan sagwan niya. Wa ma make abot ron tiyo. Kada og wala mo pito ka. Guys, umiiyak si Mish. Umiiyak. Miss, bakit? Ay, kumaling. Liquid eye. Umisigaw. Ito yung kinain namin dati guys. Ang tawag dito sa amin dapaw-dapaw kasi yung tinik niya parang dapaw-dapaw. Ano? Parang Makati sa Bisaya, Makati. Parang si Snake, Makati. Ano, Makati ka no? Uy, sunog. Tingnan mo yung boyfriend mo. Oh. Pinaano mo, hindi mo tinulungan. Later na yan. Kaya tumaba ka kasi ako kasi Wala kang gamit? Walang gamit? Wala akong galaw-galaw. Walang bag no. Walang kapat. Ito guys, tingnan nyo guys. Kukuha si Bunso. Yan guys, yan yung dapaw-dapaw guys. Kakain na si Bunso. Ano ba kainin yan, pets? Ha? Yan natin ng kunting suka. Gagas-gatas guys. Oh, yan guys, pag masarap daw yan pag ano, may mga puti-puti.
mga puti-puti. Ibig daw sabihin yan, tambok pit no? Hello daw snake. Kain daw snake. Kain daw snake. Hey, makaagip Tikam ka snake? Oo. Pampaagib na snake. Tamis kayo do snake. Titikim, patikimin natin si baby girl. Sino yung snake? Lamig. Oh, yan. Tamis siya, hindi suka. Tikim natin kay snake. Tamis ba sa na yung suka? Butag suka. Oh. Guniti. Ayok, Yan. ayok ka. Oh. Wow. Ano suka? Tamis? Ulam ni. Ha? Lami siya. Lami? Oh. Masarap? Oh, masarap. Alin yung mas masarap? Yun or ako? Yung pagkain. Ay, ano naman ang masarap sa mukha mo? Ha? Ay, wag ka na umawak sa akin. Wag ka na umawak sa akin. Wag ka na. Wala na. Joke lang. Wala ba? Na, di ko na natin. Yan guys, ito guys, hindi pa rin ito totoo na tattoo guys. Ano lang to, yung parang magic tattoo. Yan. Tikim pa si Snake. Ulan pa di ba? Kakain pa si Snake. Ulan pa di. Oh, Ito kayo. ha? Lami ito Lami kayo. iyo. Lami sa kanon, yung kanin. Lami masarap 'yan sa kanin. Oh, masarap. Pero alam alin yung mas masarap, ako o yun? Yan. Mas masarap ka. Wow, yun. Mas masarap ka. Ah. Hala, may nagsilos. Ano? Ano? Mas. Hala. Alo, pati magala. Anya, taon-taon ha. Yeah, mamaya ikaw naman kainin ko. Ina. Ikaw, mamaya ikaw naman kainin ko dan. Dancy. Ayo, Dancy. Daddy. Ito yung taga-ano namin guys, taga-sisid. Sino daw magpapasisid ng ano? Sino daw magpapasisid? Pinsan namin, guys. Ito yung pinsan namin. Mamaya, sumisisid pa yung isang pinsan namin. Sino daw magpapasisid ng ano? Dapaw-dapaw. PM7. So yun guys, gutom na yung mga tao dito kaya. And my crabs kami. Thank you sa sponsor dito crabs. And ito yung binili namin kanina na mga isda na buto na lang yung naiwan. Galawin. Wala na yung baboy, wala na din yung ano. Okay lang. Masarap. Kamusta ang buhay may boyfriend? Sana all. Okay guys. Kakain muna kami guys. Gutom na kami. So yun guys, naligpit na namin yung mga gamit and ready na kami. Andito na lahat yung... Uy! Ito yung struggle namin kanina pa guys, kung paano mag-balance dito kasi ang bibigat na ng mga tao, lakas kumain. Yan guys, so ito lahat ng mga gamit at mga pagkain namin nandiyan na. Kadagan ako na igugi. Nag-enjoy kami. Sobra guys. Nag-enjoy kapitong. Oh, grabe yung kain niya sa dapaw-dapaw eh. So guys, so doon po natatapos na aming vlog. Kaya hanggang sa muli. Paalam! So, yun guys, kumuha kami ng mga tahong. Ito yung kulay ng tahong namin dito guys, pula. So, ito kinukuha namin, grabe guys. Parang ano, anong tawag niyan? Parang tahong. Kasi banig. Ito yung guys, oh, isang kaldero. Grabe, paano kaya ito lulutuin? Grabe, ganito kadami yung tahong dito guys. Ang tahong. Isa man eh.